order to protect and promote the right to health of the Filipino people, it is essential to uphold a strong and effective regulatory system for health products, one that is responsive to the country's evolving health needs and challenges. The Food and Drug Administration has intensified its efforts, streamlined its processes, all in pursuit of ensuring the highest standards of safety, efficacy, and quality. Leading this mission, our guest's work has been instrumental in making safe, effective health products more accessible and ensuring the well-being of every Filipino. To provide more details into the programs and initiatives, we have with us tonight the Director General of the Food and Drugs Administration, Dr. Samuel Zacate. Good evening and welcome to our show, Doc. Thank you for inviting me, ma'am. Yes po. Unahin po natin, ano ho ang tungkulin o mga functions ng FDA pagdating sa kalusugan ng mga mamamayang Pilipino? Okay po. Ang Food and Drug Administration po is a creation of law by virtue of 9711 Republic Act. So, we are the main regulators that protect the public health and at the same time po ensuring the safety, efficacy, and quality of all the products that we are regulating. Among them are drug, human and veterinary, cosmetics, yung mga pagpapaganda po, ma'am. Yung household urban pesticides, yung ginagamit po natin sa mga bahay natin, pampatay ng mga insekto, pampabango ng bahay, medical devices po, yan po under din po ng Food and Drug Administration, and of course, yung mga manufactured and processed food, which is under Center for Food Regulation and Research po. Opo. So, nabanggit nyo marami, no? It's very wide pala ito pong coverage ng FDA. So, yung nga, makeup and pati devices, ay inyo rin pong sinusuri. Paano nyo nalalaman na ito talaga ay epektibo at di lang yun, ligtas, no? Ang ating pong mga gagamit dito? The commonality of the regulation po ng Food and Drug Administration vis-a-vis po with other FDA po sa ibang country, we are following international standards. So, one of the international standards is the ASEAN Common Technical Dossier, and at the same time po, meron din po kami mga domestic policies, yung mga po yung magiging aming gabay to register or evaluate the products for the protection of our countrymen, ma'am. Basically po, ang pinakamahirap po talagang i-regulate at medyo kailangan po ay maging meticuloso po tayo ay yung mga tinatawag nating mga human drug, no? Those human drug must undergo clinical trial first before they submit the application to the Food and Drug Administration. Ang reason for that ay simple lang po. Kasi yung kanilang clinical indication, yung mga consumer po natin magbabase po sila kung ano ang sasabihin ng gamot at yun po ang gagamitin nila para sa kanilang mga sakit. And it needs data. So, yung data na po na yun ay ginagawa during the clinical trial. What are the safe doses? Ano po yung mga toxic na doses na makakasama sa tao? Ano po ba ang gamot na pwede nila, ang mga sakit na pwede pong gamutin ng gamot na kanila pong ina-apply? Yan po nagdadaan po sa masusing proseso. But not all the products that we are regulating must undergo that kind of strict, no? Kasi number one po dyan, katulad ng mga processed food sa Center for Food, yan po maliliit lang po ang timeline yan. So, ibig sabihin po, madali lang po ang kanilang mga produkto. It will be categorized kung low risk, medium risk, high risk. So, ibig sabihin po, yung mga yun po, depende po kung paano ang regulation nila. And at the same time po, hindi rin naman po ganun ka-stricto when it comes po sa cosmetics, yung regulation, because most of the imported products, the cosmetic products are imported. It means that the country of origin where they are being manufactured ay nagdaan na po sa masusing proseso. So, we just notify their product to us, and then we adopt the evaluation process that they have been undergone. Kung local po na hindi naman kilala yung brand, minsan gawa lang sa bahay o gawa lang sa isang maliit na planta or factory. Ideally po kasi talaga according to law that all products that we regulated by the FDA must undergo registration. Paano po nagsisimula yon? Number one po, yung manufacturer or distributor, they must apply for a license to operate sa Food and Drug Administration. It will create an entity dun sa isang kumpanya o isang medium enterprises for them to import or manufacture, depende po kung ano yung in-applyan nila. Then after po that, individually po, yung mga product that they are being marketing or creating must undergo the registration also
also. The certificate of product registration or the certificate of product notification. So dalawa po, two-prong approach. We must create first the lisensya ng establishment and then in the individual products, they must also register. Yes, and sometimes kasi may mga foreign brands na nabasa ko, mayroong mga lead content, yung mga lipstick, yung ganon. Pag mayroong ganyang klaseng report, ano ang ginagawa po ng FDA? The Food and Drug Administration has a police power po. We have an inherent police power according to the law. So, we have the common reporting system from the different countries. So, ibig sabihin po, kunyari, the product has had a lead content which is bawal po sa ibang bansa nakita. Yung mga imported products po, kung yan po i-registered, imported product na yun, we will determine by post-marketing surveillance. Ibig sabihin po, tinetest namin yung mga produkto sa merkado para malaman po kung alon doon ang contaminated or not. Kasi minsan, sinasabi na po ng country of origin kung ano po yung batch ng produkto, yung may lead content. Now, kung yung pong lead content, apektado po yung whole production ng manufacturing, then we can recall the product. You can pull it out. Yes, of course, ma'am. Powers, ayan. Okay. Ano yun, paano tinetest niya? Papasuot na ba sa mga babae? O meron pong tinetest dun sa mismo, dun sa chemical content o ng produkto? Okay po. Usually, we call it post-marketing surveillance. Ibig sabihin, kunyari po ang isang produkto ay rehistrado. Meron po siyang certificate of product registration. We do the post-marketing surveillance. Ibig sabihin po, may mga inspector po tayo na nagkalat sa buong Pilipinas. Ang FDA po hindi lang po sa Metro Manila. Yes. It is all over the Philippines. So, they will get a sample of it. We will test it. May laboratory po kami. And we have the Common Services Laboratory. And then we test the product. Kung yung pong product na yun, ang content po nun, tama po sa dineklara nila. At kung may question product po, for example, in this case, the lead. Ititest namin sa lead yun. Kung yung batch po na yun, meron pong contamination, it means all those batches or lots must be recalled. Kung wala naman po yung isang batch, hindi naman po apektado yun. Ngayon po, depende nga po yan. Kung sa country of origin ang nakita ang lead content, doon pa lang sa buong manufacturing site, dapat siyang complete recall po. The whole thing recall. Opo, ma'am. Okay, tanongin ko na rin to, kasi merong nagsasabi na i-testing mo daw yung lipstick mo, para sa mga kababaihan na nanonood ngayon, di ba, dahil lipstick is life. Lipstick. Pag yung lipstick, ipapahid daw na ganyan, let's say sa papel, and then kukuha ka ng barya, tapos yung barya, ikakaskas mo dun sa lipstick. Pag nagbago daw yung kulay ng lipstick, there is lead. Is that? Of course, we must be technical and scientific in everything that we do. Ang lead content po kasi we have a specific test. Yes. So kung ganun po ang maging medyo wala po kaming ganun test na. Oo, sige. For ordinary people, it's not reliable. Yes, ma'am. It is not reliable. Of course, ma'am. Okay. Alright. Paano natin na may maintain ang isang effective health regulatory system na tumutugon sa pangangailangan ng ating bansa pagdating nga po sa problemang pangkalusugan? Okay po, ma'am. As I said po, the FDA, yung mga polisiya po namin, hindi lang po naman, kami lang po ang gumawa nun. We adopt international regulations and it has a repercussion also with the kinds of the trade agreement. For example, sa ASEAN countries, if we have the same regulation for ASEAN countries, ang trade po niyan for importation and exportation is vis-a-vis. So, we have the treaty agreements, we adopt it, and then we modify the domestic policy with regard dun sa international regulation. So, subok na po, matagal na po yung ganyang regulasyon. So, we can therefore safely conclude that it is safe and effective in quality. Ano naman po ang madalas na reklamo na natatanggap ng inyong ahensya? Ayan. At meron na po bang napaparusahan ng mga pharmaceutical companies din po? May kasabihan po na pinaniniwalaan ko, for you to solve the problem, you must first acknowledge it. No? When I stepped in the FDA, at I assume that po almost 2 years na. So, ang pinaka number one po na sinasabi nila is mabagal kami. Yun po yung sinasabi nila. So, I would like to have yung categorical na statement for that. Ang kabagalan po kasi depende po sa produkto na nirerehistro. Yes. So, it means kung yan po low risk, of course, there's no reason for us to be strict about it. But if it is high risk, like for example, drug product, poisonous substances, then toxic chemicals that can expose our countrymen for certain chemicals like that, we must be strict
think about it. So yung bagal, kasama din po yun kung ano yung category ng product. Definitely po, mabagal po talaga kami sa drug. Mas maganda kung sigurado, no? Yeah, of course. And the FDA sa Philippines po, if we compare to different countries, counterpart of the FDA, actually po, mas mabilis naman po kami compare sa kanila. Kasi sa kanila, for one drug to be evaluated, it takes for them 3 to 4 years. Wow. Sa atin, ang average po natin 2 taon. Mas magaling mo ba tayo? Siguro sana po, sa aking administrasyon, sana mas magaling po tayo. Ano bang mabigat pa ng mga challenges na kinakarap ng FDA? Of course, the backlogs. Hindi ko po yun kakaila. Pag upo ko, sabi nga nila, kaakibat na daw po ng pangalan ng FDA ang backlogs. Pero I would like also to manifest, hindi naman po lahat ng amin nire-release ng produkto ay may backlog kami. As a matter of fact, for the 3 centers that I mentioned, cosmetic, medical device, and food, zero backlog po kami doon. Sa drug lang po talaga. The reason are many problems. So, number one is the policy. Outdated yung policy. So, the Bible for registration for human drug was first amended almost 30 years ago. One po yun. Second po, manpower. The manpower, ang demands at ang needs ng application is not vis-a-vis with the kind of the manpower that we have. And then number 3 po, of course, yung digitalization aspect. Okay. So, ano pong nangyari since I was appointed? As of this day, ang strategy is to lengthen the validity of all the licenses. Kasi as of now po, ang ating lisensya for certificate of product registration for the product is 3 years initial, 5 years renewal. So ngayon? Ngayon po, 6 years na po ang initial at 12 years ang renewal. And for the LTO din po, ganun din po siya. 6 years and 12 years po para pantay po sila. And now for the drug, sabi ko nga kanina, mabagal ang drug. Ang ginawa po natin, effective na rin po siya, maging effective na rin po siya. The revised registration for human drug has been approved and it will be implemented po. So hindi lahat ng application will be treated as a new application. May category na po tayo. Sige po. Okay, mamayang konti, tatanungin natin, ano bang mandato talaga ng Pangulo pagdating po sa kalusugan ng mga Pilipino para sa FDA. Okay, atin pong aalamin yan at marami pang iba sa pagpapatuloy natin dito sa In Person. Tara, lumikha! Malakas na hangin, masaya pa rin dahil gagawa tayo ng paper windmills na bagay sa panahon ngayon. Ang galing Ayun siya, po! umiikot siya. Umiikot siya! Panibagong hand-tracing art naman ang ating susubukan. At huwag munang itapon ang inyong mga paper bag dahil pwede pa itong matransform into hand puppets. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy! Paalam! Artsy Craftsy, Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. At nagbabalik po ang In Person. Kasama natin ngayong gabi si Dr. Samuel Zacate ng FDA. Ito munang tanong na nabitin kanina, ano po ba ang utos ng Pangulo sa FDA? Klaro po ang instruction ng ating mahal na Pangulo para sa akin po when I was appointed. Dalawa lang po siya. Accessibility for drug. Ibig sabihin po, dapat malawas ang access ng mga kababayan natin. At kapag lumawak ang access, it will decrease also the prices. No? Kasi syempre karamihan na mahirap na kababayan natin, they tend to go to a more cheaper medicines. Yes. So, ang pangalawa po is the micro and small medium enterprises. At ngayon po, marami na po tayong ginagawa para matugunan po yung ating instruction from the President. Okay, gaano katalamak ang mga peke na drugs sa Pilipinas? Okay po. Sa drug po, when we say drug counterfeit, the Yes. term is the counterfeit for the drug. Yes. Dapat po i-define natin what is counterfeit. No? Number one po, they will declare the active ingredients. But the drug itself, they do not contain the active ingredients or hindi sapat yung kanilang content ng active ingredients. Kasi meron tayong line of that. It must have the 80% content of the active ingredients. Otherwise, it will not be, as stated, effective. Yes. Second po, yung container itself. May mga gamot po tayo na tinatawag natin na patented or innovator drug. Pag ginaya po nila yon,
through packaging, yung brand itself, counterfeit po yun. Counterfeit din yun. Second po, mga nagre-repack. Pag wala silang authority to repack, they get the medicine, they repack it, regardless po yun kung same ang container or other container. Walang authority. to do Walang that. authority. They must have the authority that must come also from the manufacturer or the authorized chemical entity for that. Opo. Kasi nga po, meron ding iba, bibili in bulk, ano? Maramihan, bibili yata from India or kung saang Opo. bansa. Tapos dadating dito, 1,000 tableta. Tapos dito po ilalagay sa mga maliit na pakete. Yan po walang lisensya. Wala silang karapatang gumawa nun? Basically, kapag ang isang gamot imported ang gamot, no, dapat they have also the two that I mentioned, the license to operate for distributor importer and the certificate of product registration for the drug that they are trying to import. Okay po, pag wala po nung dalawang yon, ibig sabihin that is unregistered, that is illegal, and it is subject for Philippine laws for to be punished. Okay, now how will an ordinary Filipino know? Paano malalaman ni Mang Juan o ni Aling Juana na yung kanyang nabiling gamot ay tunay, ano, at hindi po, ayan, peke nga po or counterfeit na gamot. Okay. At ito pa, at rehistrado Okay po. sa FDA. Number one, it's on the physical aspect of the packaging. Kitang-kita nyo na kagad eh. Kasi malabo, doon pa lang, sa tableta pa lang, kitang-kita nyo na malabo, fainted. On the physical aspect, kitang-kita nyo na kaagad dyan. So, pangalawa, ang sabi nila lagi, paano nga ba namin malalaman kung FDA approved? No? So, on the tablet May tatak itself. ba kayo? Yeah, yun nga po ang gusto kong i-discuss. Kasi po, ang hirap po kasi ganito. Kapag ang isang produkto is imported and then for domestic use sa Pilipinas, Yes. they must also change the packaging. So, ibig sabihin, magastos po sa importer yun. Magastos na. So, ibig sabihin, hindi namin siya ma-apply. Yung FDA approved ba or meron kaming imprint to Yes, tell yes. it's imprint. Kasi una-una po, it will be an added cost for the stakeholder. And Yes. pwede namin siya ma-apply for the local drug manufacturer. Yes. Pero ang problema po, it is like, hindi po naman balanse yung polisiya. So, paano po ang ginawa ng FDA para malaman rehistrado ang produkto? Meron po kami online po sa ating mga tagapakinig sa fda.gov.ph verification portal. Andun po ang updated daily updates sa lahat po ng mga entity that has a license to operate and those are registered. Pag wala po doon, ibig sabihin, rule of elimination. Pag wala po kayo nakita doon, it means hindi po yung rehistrado. So, one of the proactive measures. Now, on the part of the consumer naman po, syempre of course, is a partnership between the regulatory agency and of course the consumer. Kapag kayo ay nakita nyo na hindi yan po rehistrado, it's a sign for you to tell that there's an impending danger. We can report it. The Of ordinary course, you can people report. po. At yun nga po ang sinasabi ko, meron po kami ngayong bagong real-time sa aming website. Bisitahin nyo po, please. Ang tawag po doon, Oplan Catos. The Oplan Catos, I launched it last year. It is a reportorial system and it's a task force in relation with other law enforcement agency to seize and desist the unregistered products and counterfeit. And as of now po, ang reporting po namin is real-time. Yeah. Makikita po niyo sa website namin, gumagalaw po yun. So, makita niyo lang po sa baba. Oplan Catos po. At i-click niyo lang po doon sa how to report. Click niyo po, substantiate the claim, then we will Opo. seize Pero it. paano kung may galit lang yung isang tao dun Ayun. sa produkto na yun, di pwede na niyang i-report. Paano niyo po Nangyayari po mabibet yan? talaga yan, ma'am. Oo. Actually po, yun nga po, madali pong magreklamo but you must substantiate it. So, meron po tayo ng mga clips for the documents that you can click and upload your evidence. So, hindi naman po tayo lahat po nagreklamo, pupuntahan natin at hindi naman po gano'n. Dapat po may due process po lagi tayo. Yes, opo. Okay, nagsasagawa po ba kayo ng on-the-spot inspection? Yung walang announcement at pupunta po kayo sa isang lugar, ano rin po yung recommended standard dapat na kailangan natin para mabigyan po sila ng certificate of compliance? Okay po. The inspection system of the FDA may dalawa po. The scheduled and the motu proprio. So, what is scheduled? Alam po yan ng mga stakeholder. Alam po yan. Announce po yan. Actually, pwede. Para po sa isang eskwelahan, pag pupunta ng isang principal, makakapaghanda sila. So, one of the is the scheduled inspection and one is motu proprio. Hindi naman po kami anytime na magmo-motu proprio.
may mga categories po yon. Number one po, kapag kayo reported na po yung isang produkto talaga nakakasama sa ibang bansa, and then we can inspect the stakeholder or the LTO holder kung yan po ay may mga lot na sinabi yung affected na product sa ibang bansa at meron kayo. That's motor proprio inspection. Second po, kapag may reported cases na ng namatay, nasaktan, of course, it's the mandate of the FDA, we can do the motor proprio inspection. Pero kung wala nun sa mga category na yun, ay bawal po yun. Kapag may nagano'n po, i-report nyo po sa akin, bibigay ko cellphone ko dito. So hindi pwedeng pupunta lang doon na biglang, spot inspection No po. to. Tas There wala is na always an pong announced, even the scheduled inspection. Ayun. Not unless there is an impending danger or actually does harm to the people. Kanina nabanggit ninyo na kapag counterfeit nga, no, yung mga sinabi nyo mga items dyan na kapag blurred yung packaging o di kaya kulang yung main substance na dapat nandoon and these other things. Ano. Bukod doon, ano pa po yung grounds para maban ang isang health product? Okay po. Ang isang produkto kapag may actual death or actual serious harm. Let me categorize po, serious harm. Ibig sabihin po, How serious is serious? It depends on the condition or whatever it is. Usually kasi may declaration naman sila sa likod na mga side effects. Well, of course, hindi na sobrang that's already threat for human lives. Yes. But if there are labels there, may mga labels po kasi ang produkto sa likod. Kumbaga yung mga side effect nila. Yes. Kapag declared naman po yun, may notice naman po ang isang consumer. Outside that, at talagang nakakasama, for example, pwedeng makamatay as determined by the clinical aspect of it, then we can submit a written report. Magsabi sila kung bakit gano'n ang ano nila, and due process will come, we can recall the product. Ngayon, kapag ka napatunayan talaga, nakakapatay at nakakasakit talaga, sobrang serious, they can be temporarily, they can be permanently banned. Ayun. Okay. Pag-usapan naman natin ang mga food supplements. Ayan, ano ang regulatory framework hinggil sa mga produktong ito? Lalong-lalo na at maraming mga herbal products, di ba? Tapos ang nakakatuwa doon, no therapeutic claims. Pero ang dami na nilang nasabi kapag ina-advertise nila ito. Okay, maganda po yung tanong, ma'am. Actually, we have the policy now for the traditional medicine. As a matter of fact, may mga rehistrado na tayong produkto sa traditional medicine. Yes. When we say traditional medicine, ay yung mga halaman na pinagsama-sama at ginagamit for the certain, for example, supplements din. Ganun na po, no? Ang hindi pa tayo nagkaroon ng policy is for the health supplement. Yun po ang wala tayo. Ang reason for that, kasi nga po, international rules ang ating ginagayan at wala pa po sa ASEAN kung ano yung health supplement rules and regulation. However, since ang dami na pong ganyan, talamak na at yung iba talaga maganda naman po para sa ating mga kababayan, I launched the Task Force Thompson. Ayan, si Thompson. Sino nga ba si Thompson? He's a self-proclaimed herbalist, ma'am. So, ang reason is very simple po. We cannot wait for international rules. We can do domestic policy while waiting for the international rules. But, of course, dapat vis-a-vis din siya para pag nangyari international rules, kaakibat naman o katugma naman po ng ginagawa namin. The reason for that is that magkaroon po ng one path and one policy for the health supplement aspect while waiting for it. Okay. So itong Task Force Thompson, sila yung sumusuri sa mga herbal medicines? Task Force Thompson is a conglomerate ng mga empleyado ko po, ng mga expert ng FDA to come up with a domestic policy pending the international rules so that we can address the urgent problem or urgent issues of now. That doesn't mean we're going to pull products out of the market. No, actually, the health supplement, pag may rehistro naman po dyan, nagdaan naman po yung sa proseso. But, hindi naman po lahat ng health supplement ay unregistered. May mga registered po tayo na health supplement. Ang sinasabi ko lang po, sa Task Force Thompson, dapat po streamlined at klaro po sa mga aplikant para sila po, yung mga magagandang health supplement, makapasok naman po sa bansa. Sige po. Meron pa akong mga nice tanungin sa inyo, pero bibitinin ko muna, katulad na lamang ng mga generic drugs. May batas na tayo dyan. Ito ba'y tinatangkilik na ng mas maraming Pilipino ngayon? At iba pa hong mga tanong sa pagbabalik natin dito sa In Person. Get ready
ready mabusog, hindi lang ang ating tiyan, kundi pati ang mga mata. Dahil for our weekly food crawl, it's fun goes to UP Diliman! Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario para bisitahin ng mga affordable at Instagrammable na kainan dito. It's fun! Ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Next, syempre yung garlic palm. Kasi nalungkot siya, kinain ko yung katabi niya. Kainin ko na din siya. Dito lang sa PTV. Pag-usapan natin itong generic drugs. Ano po? Dahil meron namang batas at talagang pinopromote ito ng ating pamahalaan. Ano? Kamusta po ang pagtanggap ng ating publiko? Okay, define po muna natin yung branded at generic. Kasi okay. So iba pa yun. Hindi po. Yun po kasi ang karamihan na... Branded, may pangalan. May pangalan. Ano po ang pinagkaiba ng branded sa generic? No? Pag sinabi natin branded kasi, yun po yung may proteksyon ng batas. Na yun po yung mga innovator. Sila po yung nakadiskubre ng batas. No? Yes. After a certain period of time, mawawala po yung proteksyon ng batas na yun. Then some other manufacturers can replicate them. Doon pumapasok po yung generic drug. Mas mura po yun. So, how the FDA assured that the innovator drug and when it becomes a generic aspect of it is a safe, effective para sa ating mga kababayan. Ginagarantiya po namin na yung active pharmaceutical ingredients and the same safety and efficacy and quality is almost the same with the innovator drug. Hindi po yan magkakaroon ng certificate of product registration without it. Sa madaling salita, yan po ay halos parehas lang ng In innovator. terms of efficacy, Safety, efficacy, and quality. So, Ayun. sa nakikita ko po, of course, maganda na po yung pagtangkilik ng ating mga kababayan, which is very good po. Kasi yun din po ang gusto ng ating mahal na presidente, na tangkilikin po yung mga generic kasi nga, yan po naman talaga if safe, effective, and quality, and palaganapin po para sa ating mga mahirap na kababayan. And I see people, no, they consume also those generic products. yes, po. Pag-usapan natin muli ang cosmetics, ano? Kasi hindi lang naman makeup, pati yung mga beauty products, yung mga skincare, ano? At napansin ko marami ring imported dito. Although meron na tayo, of course, yung mga papaya natin, yung mga ganito, kung ano pa. Pero marami ring galing sa ibang bansa tulad ng Korea. Dahil ba sa mga, K-drama? Marami tayong import na Korean products. When I assume na post po, yan po ang unang-una din question mark. Kung bakit nga ba laging import tayo sa Korea? Unang-una, mas maganda naman talaga yung produkto natin. Pangalawa po, mas magaganda naman po di hamak ang Pilipino o para sa ating mga Korean counterparts. So, when I noticed, they import and they only notify. What the FDA Philippines has done is to issue a certificate of product notification. Nino-notify natin sa ibang bansa, pinapasok na sa Pilipinas. Pero ang tanong ko, bakit? Ngayon, yung pala, may mga tinatawag na qualifier. When we say skin whitening, the whitening aspect of it must be proven by clinical trial. Yes. Pupunta siya sa drug, ma'am. So, ay, ibig sabihin, masyadong magastos kasi clinical trial, $1 million po yan para sa gawin nila sa ibang bansa. So, nalulugi po ang manufacturer natin. Kasi bakit? Every time that they will claim skin rejuvenation, skin whitening, lahat po papasok sa drug. Sabi ko nga po kanina, masyadong stricto ang drug. So, what I did is that I am on the verge of allowing the functional cosmetics. Ano po yon? Ang functional cosmetic is a composed of unit that those product, the skin whitening, the skin rejuvenation, will be evaluated by the functional cosmetic unit attached to the cosmetic but will not follow the drug aspect. Kasi grabe talaga yung... So, hindi na ganun ka-stringent or It ganun will not be straight. Ginagawa po ito ng Korea. Ginagawa po ito ng Japan. Ito po yung secret recipe nila. Nagagayahin po natin sa Pilipinas. The reason is very simple, to empower our manufacturers. So, yun po ang... To encourage them. Empower and encourage. Kasi ang dami na rin po kasi nagkalugian dahil nga po sa ganyang aspeto. And most of their products, kapag hindi po yun narehistro, papasok po yun sa unregistered product. Kawawa naman po yun. And it will find a way
to the market Of course. na hindi necessarily legit, di ba? Yan din po ang reason kung bakit marami rin po unregistered product. Ayun na. Kasi they want their product to be in the market. They go with the illegal things. So, sabi ko nga sa mga tao, why not legalize it by creating pathway? And that's why I launched the functional cosmetic and the Yes. borderline product. And kuminsan nga po, they go online. Of course. At nandun sila sa mga kung ano ng mga shopping platforms. Yan ba'y na susubaybayan ninyo? Meron po kami reporting system. The problem with the online shopping, I don't want to mention those online shoppers Yes, kasi oo. online on live po tayo. Tayo masingil. So basically, ang problem ko there's a legal question about it. So ibig sabihin, sabi nila hindi naman daw sila nag-o-offer to sell. They're just a platform. So maraming nagbibigay na account. Ngayon po, yung mga nagbibigay na account, sinasabihin naman po namin unregistered product yan. Tinitake down naman po nila. But the problem is, mas maraming pumapasok kesa na iti-take down or nare-report sa amin. So, hindi proportionate. Hindi nyo mahabol Okay sa po. dami. For example po, unregistered product po siya. Then we will investigate. We will have a legal summon. Ang problema din po sa kanila, wala rin man po silang opisina. Ayun. Saan po namin isi-serve yung summon? Kuminsan sa bahay lang. Tapos maybe hindi pa nila bahay, Okay po. no? So, ang ginawa po natin dyan, maybe for the next few years, then we will ask the DTI and also the online platforms to have them parang magkaroon po kami ng system to system para makita din po nila kung rehistrado talaga o hindi. Para alam nyo rin kung sino ang dapat habulin. Yes, ma'am. Yung bang nagbenta nito o yung gumawa nito. Yes, ma'am. Ang problema kasi, In which case, sino mas mabigat ang responsibilidad? Well, Yung nagbenta o yung gumawa? yung nagbenta kasi, ang sabi po kasi ng online shoppers, hindi naman po sila nagbebenta. So, ibig sabihin, lumiliis po sila doon sa aspect ng penalty ng 9711. So, ang nag-post, sila rin po ang nagbenta. Ang problema, nasan po sila. So, hindi po namin sila it's not a problem only with the FDA of the Philippines, but also a border problem. Even other countries have problem with this. Kasi una-una, even the ibang bansa ay kaya nila mag-post sila sa Mga online shopping platform. sa online platform. So, paano po namin mapupuntahan kung cross-boundary na po siya? Paano natin sila hahabulin? It's a big challenge for Unless the it's a FDA. country-to-country Yes, ma'am. appeal. Okay, nung panahon ng pandemya, napag-usapan nito itong mga bakuna, and up to now, because we need vaccines for other things, paano po natin na-assure na ito'y ligtas? Lalo na yung mga vaccine na unang ginamit din sa mga bata. If you recall, nagkaroon po ng kontrobersya dyan, di ba, dun sa dengue vaccine. May dalawa pong pathway ang isang bakuna. Okay. May mga bakuna po kasi talagang nandyan na for the longest time. Flu vaccine, pneumococcal vaccine, hepatitis vaccine. Ang manufacturer niyan sa ibang bansa, they can apply to the Philippines and we can follow the simple method of facilitated registration pathway, which is 45 days. Basta po nanggaling sa isang strict regulatory agency. When I say strict regulatory agency, is a counterpart of FDA sa ibang bansa. So hindi na po namin inuulit yun. Kasi po, Hindi na kayo magta-trial ng mga clinical trial ulit. there's no need for it kasi ginawa naman po nila at marami naman po din ibang bansa na gumagana na po nun. So pagdating po nun sa amin, FRP po ang tawag, depende po sa category. Then, titingnan lang po namin how they evaluate it and then we can approve it. It's not the same with the new vaccine. But if a new vaccine has been applied to the Philippines, they must have a clinical trial and they must have also, number one, at least man lang approve sa country of origin. Yes. Siyempre, hindi naman pwede mauna yung Pilipinas, sabay sa kanila hindi pa approve. And it must have a clinical trial. So, doon pa lang po sa proseso na yon, alam na po natin na talagang butas ng karayom po talaga ang papasukan kapag bago ang bakuna sa Pilipinas. So, a matter of statement that you must trust the certificate of product registration kasi doon pa lang po mahirap na ang pinagdadaanan ng isang aplikante. And a clinical trial doesn't lodge in the FDA. It's a third party. Ibig sabihin, wala po kaming hand. Kinalaman doon. Just they submit, then we will evaluate. Independent kayo Yeah, sa mga ganyan. bawal po kasi conflict of interest. Ikaw So, lang nag-clinical trial, ikaw pa mag-approve. In other words, hindi rin kayo pwedeng pumasok sa manufacturing ng mga gamot at mga bakuna. I know po. We have the good manufacturing practice. Okay. So when they apply in the FDA at sa ibang bansa galing yan, no?
mandated kami na tignan kung paano nila ginagawa yung produkto. So lumilipad po, pumupunta po yung mga tao ko Para sa ibang bansa para inspeksyonin. Yun po rin isang garantiya na maganda po yung proseso at step by step maayos din. Okay, pag-usapan natin ng pagkain kasi meron din mga tatakto no na best on this date. Pag nakakain ba ng expired na pagkain or even gamot, no, yan ba ay masama sa kalusugan ng tao? And meron po ring leeway ba? Or dapat eksakto sa araw na ito, expired na yan, na pwede kainin bukas. Kasi po may tinatawag tayong shelf life. Yes. So ibig sabihin, it was tested that after this, hindi na po quality yung pagkain. Quality, oo. So it's a risk for the person to consume if it is already expired. It's common sense dictates that if it is expired, don't eat it kasi it will give you more harm than benefits or good. Oh, so yung mga Pilipino ho mahilig magtipid, di ba? Sabi nga pwede pa yan, baka pwede pang kainin yan bukas sa mga darating na araw. So we advise na wag na po. We advise that don't consume it. Opo. Sige po, meron pa tayong ilang pang katanungan. Ako, parang gustong-gusto ko itong paksa. Babalikan po natin ang iba pa nating mga nais malaman sa pagbabalik pa rin po natin dito sa In Person. Disaster Watch. Paghahanda bago ang lindol. Alamin ang mga maaaring magdulot ng pinsala sa inyong lugar. Maging pamilyar sa mga sumusunod. Fire extinguishers, medical kit, exit routes, evacuation plan. Siguraduhing matibay ang bahay at paayos ang mga sirang bahagi nito. Ayusin ang pag-iimbak ng mga nakalalasong kemikal at mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog. Siguraduhing ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat na bagay. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga kinakailangan. Makipag-ugnayan sa mga lider para sa plano sa paglikas. Pag-usapan din sa pamilya kung saan tutungo sa oras ng kailangan lumikas. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Nagbabalik po ang In Person sa huling bahagi ngayong gabi. Kasama po ang ating panauhin mula sa FDA, si Dr. Samuel Zacate. At tungkol pa rin sa pagkain. Pag ito pong mga pagkain ay hindi registered, hindi din dapat binebenta? Definitely. Ideally, dapat rehistrado. Ngayon po, when we say unregistered product, it's a wide variety of reasons kung bakit hindi nakarehistro ang isang tao. Kasi it's very subjective. Cottage industry, yung mga niluto nung kapitbahay natin, masarap, magaling siya mag-bake. Papasok na po tayo sa ganitong aspeto. Ano na yun? Ngayon po, ang unregistered kasi, dalawa po ang approach yan. Ayaw lang talaga magrehistro. Pangalawa, gusto magrehistro, hindi alam po ano yung proseso, or walang pathway ang FDA para to register. So, ang tendency, they will go on the illegal aspect of unregistered product. So, ang ginawa po natin, we launched different task force. Number one is the task force Diomid. Kasi ang reason for that, kaya po siya na pupunta sa unregistered, nagre-rehistro sila, pero hindi nila alam kung saan silang center magre-rehistro. Kasi almost nasa gitna sila. So, borderline products ang tawag natin doon. Katulad ng mga borderline? Madami po eh. I don't want to mention kasi it will give me na ano. So, ibig sabihin po nun, we must have a policy that yung isang aplikante, pag napunta sa isang borderline product, FDA na mismo magsasabi, dito ka, para ma-rehistro natin. Another aspect of it is ito yung produkto, partly cosmetic, partly drug siya. So, saan siya? So, doon papasok po yung phase 2 ng Task Force Diomid, the health-related products. Kasi may dominant effect yan. Ibig sabihin dominant effect, it is 80% cosmetic, 20% drug. So, pag meron silang pathway to that, we call it quasi-drug, quasi-cosmetic, quasi-medical device, then they can register. Yung po mga kapitbahay naman natin. Pag-usapan natin. Most of them are micro and small. Yes. Sir, ma'am, maliliit ang puhunan yan, ma'am. So, ibig sabihin, even the Food and Drug Administration policy, they do not know
no. Pero when I launch a certain program, sabi kasi ni Presidente, alagaan natin ang micro small, we launch a Bigyan Halaga Bangon MSME. So BBM MSME. So what I did is to go with the different LGUs, province, to have a memorandum of agreement so that yung mga jurisdiction nilang MSME ay matutulungan ng FDA. Paano ba rehistro? Ano ba ang tamang proseso? At yan po mga LGU ng mga province na yan, meron po silang tinatawag na assistance para sa mga micro and small. So yung mga rehistro na yun, kasi revenue generating kami, hindi namin pwedeng alisin yun, yung revenue. The LGU will give them parang subsidy. Para ma-register. Ma-register. Ilan na po yung ganyan natin? Dami na po, 5 probinsyang malalaki. Yung mga karinderya rin po, di ba? Dapat ano rin? Ano po? Iba na yun. Ang mandato po ng FDA is a processed food. Yung processed food. Tosino, longganisa, basta anything na dumaan sa processed yung mga food. karinderya moron sa LGU po yan. LGU Business na yan. permit po. Okay. Mga ilang porsyento kaya, meron, in a nutshell, yung mga sinasabi natin hindi po sumusunod sa mga panuntunan ng FDA? Marami po. I admit marami po siya. Pero kasi, again, if you want to address the problem, you must know what the reason for the problem is. So, ang nakikita ko sa FDA po siya, yun nga po, may mga gusto. May mga masasama din naman ang loob na talagang ayaw nila mag-register despite this assistance. Pero sabi ko po, for the FDA sa mga tao ko, let's be benevolent first. Let's address the problem by doing policies, by reaching out to the people, and then, from there, malalaman naman natin kung sino talaga yung ayaw lang mag-rehisto and violating the law. And surprisingly, when I launched the BBM MSME, ang dami pong aplikante sa mga LGU, ang daming may gusto. So marami talagang gusto, Maraming gusto. Maraming gusto. Ngayon, yung BBM MSME po na nilaunch ko, ang MSME problem po natin kasi, para mapaunlad natin MSME, isa conglomerate of a whole of government approach. Yes. Nasa amin ang trophy, nasa amin ang LTO, nasa amin ang CPR, pero hindi lahat ma-address namin. For example, sa isang pagkain, they need testing. Sa isang testing, 10,000. Hindi kaya yun ng mga mahihirap nating kababayan, but they want to register. Of course. Second po, yung mga reason ng pagkain, hindi natin kaya yun. Pangalawa po, pag na-punish sila, ang pinaka-minimum fine namin, 5,000 to 50,000. Puhunan na lang nila, mauubos na yun. So ano pong ginawa natin? This BBM MSME is a grassroots operations for us to encourage the LGU to have a MOA with FDA. Now, I will talk to the President because yung mga rehistro na yan, yung mga testing yan, it entails a collaboration with the state university, DSWD for subsidy, DILG to tie up with the LGUs, DOST for technology. So it's a DTI, of course, no? So yan po sama-sama namin gagawin. And hopefully by next year po, ilang beses ko na po may dimension kay Presidente ito, that we will have a grand memorandum of agreement of many agencies involved in the micro, small and enterprises. Now, ang problem kasi po doon, marami po silang gusto magrehistro, hindi nila alam kung paano. So, problema, mandato rin po namin na police power na parusahan sila. Okay, ganito po ang ginawa natin. Ma'am, may puso tayo katulad ng ating presidente. Hindi naman natin pwedeng alit na nga na po unang gagawin pa natin. So I taper down the penalties for micro and small. Ang first penalty nyo hanggang second penalty, hindi ka namin pagmumultahin. Tuturuan ka namin. Pumasok ka sa programa namin, yun ang first penalty mo. Yan po yung makapusong regulation po. Ang regulation must be strict, but at the same time, you must have a heart. So yun po yung gusto kong gawin sa FDA. Para po, sabi nga ng Presidente, bagong Pilipinas, sa amin naman sa FDA, bagong mukha ng FDA. We are an enabler agency, we safeguard the public health, but at the same time, we have a heart. Yes. At hindi punitive, no? Of course, hindi of course. pagpaparusa. Wala lang pong problema pag nag-jaywalking ka po sa isang pinsan, pinagwawalis ka lang eh. Ba't mo naman po i-penalty yung mahirap na kababayan? Kawawa naman. Okay, so yun na nga, whole of government ito, no? Approach. So, katuwang nyo lahat para pangalagaan ng kalusugan ng maybe mga I will recommend to the President to have a sectoral meeting po para sa MSME, para lahat po kami magsama-sama para sa MSME natin. Okay, ano pa ang mga bagong programa na naka-line up ng FDA? With regard po dun sa gusto ng President for accessibility of drug and cheaper medicine,
Ang instructionan po namin, matagal namin pinag-uusapan ito, the Pharma Medical Device Zone. So, it will encourage manufacturers. So, meron na rin po tayong polisiya at kapag umuwa na po tayo sa PEZA, magaling yan si DG Panga, very proactive ang approach namin. We are coming up with the IRR and we have a first exclusive Pharma Medical Device Zone in Victoria Industrial Park sa Tarlac. Yun po ang kauna-unahan. Ano po ang benepisyo nun? Ang manufacturers po, magdadagsa dito, may part doon for domestic use, may part for exportation. So, ang tendency, mas luwag po ang accessibility ng ating mga kababayan for essential medicine. And at the same time, lalago po yung economy natin. At mas mapapababa natin ang presyo. Definitely. Hopefully, because diba, ang complaint nga ng mga kababayan natin nagkasakit ka na, pagbutas pa bulsa mo, Of course, diba, dahil sa mahal ng mga gamot. They deserve to have a better public service actually. Matanong ka namin, ano nga ba ang background ni Dr. Samuel Zacate? Kayo po ay espesyalista sa ibang uri ng sakit. Basically by practice, I'm an infectious disease but hindi na ako nakapag-board certification. But I'm also a specialist for venerology, STDs, hypertension, occupational medicine. But most of my career has been spent in Malacanang. For 13 years, I've been in the Presidential Security Group also and Office of the President as consultant. So, with regards to the regulatory aspect, since the pandemic, nakasanayan na natin kasi tayo po yung nagiging parang advisor ng PSG and OP with regards to COVID. So, I was appointed, I was with the PBBM, naging pasyente ko siya for ilang years. So, doktor niya po ako. So, we always tackle these things, lalo na yung pandemic. Nakita kasi natin kung paano bumagsak yung economy, micro and small, medium enterprises, paano nawala ng accessibility sa drug. So, me and the President, that is, hindi pa siya presidente nun, we've been there and we noticed that the system must be improved. So, sabi ko nga, nung in-appoint niya ako, sabi ko, ano ba talagang gusto mo, boss? Sabi niya, yun, pababahin mo yung presyo ng gamot. Sabi ko, di naman sa akin yun. Sabi ko, well, accessibility, pag marami ang supply, pababa din ang presyo. Yes. Micro and small, we're doing this and hopefully, we can solve the problem of the Philippines. So please, manawagan po tayo ngayon sa ating mga kababayan. Ano pa yung mga safety precautions na dapat nilang isagawa pagdating po sa mga iba't ibang produkto? Okay po, ang Food and Drug Administration ay kasanggaan nyo po yan para sa public health. No? Kami po we follow certain rules and standards. Dekahon nga po yan, kumbaga. Pero pag once po na na-approve ng FDA, garantiya po kayo na ligtas po yung mga produkto kinukonsume ninyo. But at the same time, as a regulator also, we're not only stuck to the regulation aspect of it. Sabi nga nila, ang public service po, hindi naman po yan dekahon. Pwede you can be resourceful enough para maibigay yung mandate mo to help our Filipino people. That's why we're doing this in the FDA. Actually, this is within the scope of the FDA, but also, kinakailangan natin maging proactive for our countrymen. Okay. Thank you so much, Dr. Samuel Zacate, for joining us today. Ayan. Thank you. Ligtas, epektibo, at dekalidad ng mga produktong pangkalusugan. Yan ang patuloy na isinusulong ni FDA Director General Dr. Samuel Zacate. Sa pamamagitan ng mas pinaigting na regulasyon, tinitiyak niya na ang bawat Pilipino ay may access sa mga produktong makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng bawat mamamayan. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.